Patuloy na bumababa ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Bulacan. Sa December 3 data ng Provincial Health Office, makikita na 510 active cases ang binabantayan. Malayo na ito sa libu-libong aktibong kaso na naitala noong kasagsagan ng surge. Ayon sa Provincial IATF, malaking tulong ang pagpapababa ng active cases ang tuloy-tuloy na vaccination rollout. Katunayan nitong November 29 to December 1, o ang 3-day National Vaccination Days na inilunsad ng pamahalaan, umabot sa halos 200,000 Bulakenyo tumanggap ng COVID-19 vaccine. Nakapagbakuna na tayo ng 199,613 nung tatlong araw na pagbabakuna natin, yung vaccination days. At ngayon tuloy-tuloy pa rin tayo. Para ma-reach natin yung at least yung target ng Pangulo na 70%. Pero dapat hindi lang 70, ma-reach natin ng 80. Para maging alert level 1 tayo. Sinimulan na rin ang pediatric vaccination sa mga edad 12 hanggang 17 anyos. Maging ang booster shot para sa mga medical frontliner ongoing na rin. Upang mahikayat din ang ibang Bulakenyo na tumanggap ng bakuna, mayroong pamaskong handog na grocery food packs para sa mga tumanggap ng unang dose. Giit ng Provincial IATF, hindi man sa pilitan ng pagtanggap ng bakuna, ito naman ay dumaan sa pag-aaral at makakatulong upang maging ligtas ang buong komunidad. But isipin na lang natin na ang buhay ng tao ay mahalaga. Isa lang po ang buhay ng tao at hindi natin ito pwede nang i-rewind. Kasama si Rainiel Pawid, JM De Jesus, CLTV News.